Welcome back to my channel, James Diary. Guys, magmumukbang kami ng chicken with May. May! Hi! Kasi wala si Donna. Hindi siya pinayagan ng amo niya na mag-stay dito. Dapat tatlo kami pero hindi siya nakasama. So yan guys, ang aming chicken. So nag-crave na kami. Tagal-tagal na. Yan, and meron kaming ice cream, vanilla ice cream. And ito guys, it's 2 liter, naka-sale siya. 2 liters, it's 13 real lang siya. Naka-sale siya. Ewan ko lang kung masarap siya kasi naka-sale. Sana. So, 2 liter siya. Happy kami dyan ni May. Tapos itong chicken, yan. So guys, kakain na kami. Kasi kami ay nagluluto. Ano yun? O yung umutot doon ay ketchup lang yun guys. May dito ka kasi hindi ka makita dyan. Tago nga ako eh. Na. So guys, sarap na kain na. Ano na dito guys? Ano lang? Mag-ayos na ng umaga. Gabi. Umaga? Basta tigas. Ito tinapin ano bago. Nangihingi na ng ano yung aming ketchup kaya umuutot na yung ketchup namin. With kubos. Kubos guys. And ito na kaming chicken. Ang layo ng chicken ko. Ayan, ito ka. Tigitin nyo yung chicken. Food ko chicken ko. Oh my God. Masarap ba pag may sauce na ano? Hi Donna! We miss you! Next time na lang. Sabi kasi nung amo niya, Repeat daw. nabebes na lang daw. Eh, gutom na kami. Gusto namin kumain ng chicken. Punta kami sa... Eh, malang ba dito na eh? May wala mo sa tinapay. Punta kami ng supermarket para bumili ng... May umayos ka kasi, may... kumain ng... kumain ng chicken. So guys, thank you. 18 real lang to guys. Yeah, 18 Isang real. order, 18 real. Diba? Okay na siya guys. Mabubusog ka na. As in. Pero nasa 200 na dito sa Pinas. Kasama siyang french fries. Yeah. 18 real. Times mo siya sa 13 something. Yun yung pera sa Pinas. Nakasupra lang kami guys. Na kaming plato. Tamad maghugas. Joke lang. Wala kaming plato nito. Sobra lang. Joke. Tamad lang. Tapos siguro hindi namin ito kaya ubusin. Matakaw lang mukha namin pero hindi kami ni ganun kapakaw. Nga. Masarap to. Try mo. Try mo muna itong sa akin. Ako nagkakabagay. Dati doon lang talaga sa akin. Masarap. Bawang kasi eh. Eh kasi nga, para pa ano siya sa ano eh. Kaya ba? Bawang? Ano ka ba? Masarap ang bawang. Ang daya nila, hindi sila nagbigay ng ketchup, no? Ngayon pa naman kung kailan tayo... Walang ketchup. Hindi, no. Bakit ba hindi bumili siya? Hindi mo sila nagamit ng ketchup eh. Eh bakit yung mga apo niya nagamit naman? Wala naman yung apo niya dito. Eh pag napunta. Ako nga sa ibang bansa. Kaya may sakit pa. Di malaan, hindi na gala yung anak ni ano dito ngayon. Hindi sila maghapon-kapon. Lagay lang siya sa loob ang ano guys. Pakita mo. Ang chicken at ang yung sauce at yung tinapay, ibabalot-balot lang. Parang alam mo yung lumpia. At itong aming tinapay dito. It's kubos. We call it kubos. Masarap naman siya. Yung mga OFW, alam tong kubos. Sa Kasi, Middle East. ayun ang kinakain nila. Siguro sa ano din, kinakain. Kasi diba, basta nasa ibang Middle bansa. East lang. Sa Middle East lang ba to? Ito ang ano na specialty. Kain na kayo Siguro, guys. ibang bansa meron din. Meron din natin itong kubos. Pinabalot lang namin. Pero parang ang laki ng tinapay. Parang tinapay na lang yung kinain. Ako, parang hindi natin mauubos natin yan. Kasi pa tayo. Ito ba yung ano, mukbang hindi na tayong ubusin? Hindi namin ito kaya ubusin guys. Kasi, gabi na. Maya-maya matutulog na kami.
Pero hindi ba kami nagkapunan? Pero hindi namin ito kaya ubusin. Kasi, mataba lang kami, pero hindi kami maraming kumain. Kaya na ako guys, tingnan nyo naman katawan ko. Minsan hindi kami matakaw. Pagutom lang talaga. Siguro kaya ko nawas na gutom. Gutom din naman ako. Hindi ako nakabili ng ano. Ba't yun yung suot? Inday! Bakit daw na? Magbablog ako sa Pinas guys. So, abang-abangan nyo pag ako Abang-abang lang kayo sumipag. guys sa kanyang channel. Pag ako sumipag. Donna! Next time na natin doon ha. Hi Donna! Hi Donski Donna! Paano yan natin doon na kami lang palagi natin natutuloy kasi pareho man kami ng oras. Kain ka na lang namin, Donna. Ito sa'yo. Ang laki! Ang laki nun eh! Kakatin din naman! Malaki lang siguro. Ano? Hindi, pareho. Malaki yan, no? Ang pagkakali siguro. So it means that isang buong manok to. 18, 36? Magkano isang manok? Yun siya. Hmm? 18. Hindi, ako na ko. Depende sa manok. Ate pala yung 15. Kano to? 36. Ang 16. 10 na sa kanya. 20. Ay, damihan naman. Right. Itong manok na to, ano to, pang... Yung pang maramihan ng binibili nila. Wala nga na. 20 isang... Ano na. Nakasamang kaunting French fries. Guys, French fries. Pag kumakain ako guys ng ganito, mga chicken, naalala ko talaga yung mga anak ko, kasi paborito talaga nila ang chicken. So, pag nagpapadala ako sa Pinas, masabi ko talaga sa honey pie ko, bilhan ng mga bata ng chicken. Pero, kahit naman hindi ako nagpapadala doon, I mean, monthly nagpapadala ako. Kahit hindi pa oras ang padala ko, talagang bumibili siya ng chicken kasi para sa mga bata. Lalo yung bunso ko sa pritong manok. Nakadalawa na ako. Pinain ko kasi una yung pakpak. Ba't ba kasi ako parang nag-i-inspection sa pagkain? Wala yan. Hindi lang mo. Nanigurado lang. Ang init eh. Buhay pa ba yun? Ayun. Parang hindi, anong bago ang manok ngayon? Ang bago. Maitim mo. Siguro hindi pala sa manok. Hindi. Ano pa yan? Ibalik ko talaga doon, TJ. Babalik ko to. Balik ko to 18 career ko. Masisira pangalan nila. Kung gumagawa ng kalikuhan. Hindi ah. Bigla lang ko sa mga naalala ako, kaya bigla ako napatingin. Isip mo ba naman? So guys, hindi ko siya kayang ubusin. Sa manok. Baka, Patuloy Ano lang yan? para bukas. yan. Pwede ulam na namin ito bukas. Kasi, as french fries. Kasi meron pa kaming ice cream. Ang sarap din pala yung sauce na bawang. Ganito. Ito guys yung tira ko. Ang isang order guys is isang pizza, isang wings, isang legs. Ano isa? Basta, apat na hiwa siya. Hindi ko alam ng isang tawag. Ay, maayos sa liig. Malalaki siya. Yung isang part lang yung malaki, yung pizza niya. Pero yung legs niya, yung wings niya, ganito lang kalaki. Pero, sold na siya guys. So, 4 na piraso. Hindi ko siya kayang ubusin. So, bukas na lang siya. Bukas,
kakainin uli namin siya. Pwede namin siyang iulam. So, ilalagay namin to sa freezer. No, not freezer. Sa fridge. Iinitin na lang namin sa microwave bukas. So, kakainin naman namin ay ice cream! So, yung pumus namin. Pero pumili kami ng sliced bread, guys. Sliced bread, brown. Brown na binili namin kasi pan-diet. Bakit mo ginamit yung kutsara mo? So, guys, ito na yung ating ice cream. 2-liter ice cream. Only 13 real. So, puhusgahan natin. Oh, ganito siya, guys. Vanilla flavor. So, let's taste. Ay, naku! Mukhang hindi. Kasi parang yellow-yellow. But don't judge the book. What? Lasang ice cream. Hindi yan masarap kasi hindi maganda yung complement. Parang siyang kasi guys, yung ice cream niyan, di ba guys, yung mayroong ice cream na pag kinutsara mo, smooth. Ito parang nag-yellow. Pero, yung pressure niya, okay na. Pag gusto mo kumain ng ice cream, okay na to. Pwede na to. Pero ngayon, gutom talaga ako. Hindi ako nag-snack kanina. So, pwede naman to. So si May, mauubos niya na yung manok niya. Hindi naman. May tatlong flavor to, guys. Itong ice cream. Vanilla, strawberry, and chocolate. Pero ang kinuha namin is vanilla. Ito siya, guys. Parang dilim. So, vanilla flavor. Kasi ano yung Arabic? Arabic guys yung nakasulat. Hindi ko naintindihan. Basta ice cream siya, 2 liter. Sa farm supermarket namin siya nabili. Pwede na siya. May, umbusin mo yun, ha? Matakaw lang ako dyan pag gutom ako. Tama guys yung ice cream. So, yung manok ni May, tinan mo. Mauubos na guys. May pa. So guys, that's it for today. Thank you for watching. And don't forget to subscribe. And if you want to share this video, share it guys. Thank you.